Okay, so ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So andito po tayo sa Insular Tableria, Tarlac. Okay, so ito yung pupunta sa Gimba. So ito, sa Gimba pa rin ito, kaya lang yan yung gagawin nating kornisa, itong nasa pick up. So kailangan doon sa bahay yan. So doon kasi natin gagawin, andun yung pabrikan natin ng kornisa. So yung iba pupunta na doon sa Gimba project. Okay, tapos kumuha na rin ako ng board para doon sa Burgos project. So 8 board po yun na MMM. So ang nagkakabit sila Matini Idol, si Jerry Boy. So ito yung pupunta sa Burgos mga boss, Burgos project. Ano mo baka mataman yung ilaw ko. Dito ka ton, dito sa kabila, mag-guardian mo kung ano, baka mataman ni Matini Idol yung ilaw. Andar lang. Yan. Oh, last 2, 4, 6. Okay. Okay, yung tali doon na? Tali. Tali. May tali dyan. Tali na lang dito. Marami. Okay. Okay, so laminated board, Hardiplex, melamine board dito po. Marami po silang tinda dito. Hardiplex 9mm, 12mm, gypsum board 9mm, 12mm. So Hardiplex na 3-port meron din po rito, na 1/8 meron din po sila rito mga boss. 1-port meron din po sila. Okay, so dito lang po to sa Tarlac City project. Ay, dito lang po sa Tarlac City mga boss, sa Insular. So tara. Okay, so yan na po yung sasakyan nila mga boss. Okay, so ayan, tara sila. Oh, ingat na lang mga brad. Ingat sa biyahe. Sulat kayo ha. Hoy. Oh, sakay ng iba dyan. Sulat kayo ha, sulat. Okay, so pasyalan na lang natin sila pag pagkaraan ng mga ilang araw. Okay, sige, ingat. Okay, so tara sa kami naman ni Ton, punta sa Burgos. Pagkatapos sa Burgos, sa bahay naman, deliver namin itong mga materyales. Okay, let's go. Okay, so ayan mga boss, andito na po tayo sa Burgos, Burgos project. So deliver po tayo ng board para dun sa partition. Okay, ayan o, shout out kay Sir Johnny Fernando. Kay Sir Johnny Fernando, sila po yung may-ari ng bahay na to mga boss. Okay. O si Bang Sungwe, sakay bumili. Bumili ka ng merienda? Bumili ka ng merienda? Ano na merienda yo? Gimatang kayo? Saan? Sa ano? Bumili sila ng merienda nila mga boss sa labas. Hello, soft drinks lang binili nyo, hindi kayo bumili ng tinapay. Okay, galing na po tayo kahapon dito mga boss. So yung pinakita ko kahapon dito, yan yung PVC ceiling. Oo, hindi, yung board lang. Board lang naman sinabi ninyo eh. Okay, so ito yung pinakita natin. Ayun, no?
Ayos. So pintura na lang kulang dyan. So may kornisa na rin kasi dito masilya, tapos yung kornisa. So pati kasi pintura pinaano na sa atin. Dito sa loob lang mga boss ha. Dito sa loob hindi kasali dito sa labas. So interior lang. Okay. Sa wall tsaka sa ceiling. So dito pinakita ko na rin kahapon ito. So yung mga boss oh, nilagay na rin PVC ceiling. Pati dito natapos na rin kahapon. Okay. Ayan siya. So pagkatapos nilang mag-tiles, doon tayo magpa-partition. So dito nagmamasilya na sila. So yung ano na lang, kornisa na lang po lang dito, pati dito mga boss. Kornisa na lang po lang. So may PVC ceiling din dito. So yun siguro yung ginagawa nila ngayon. Okay. PVC ceiling. Ha? Ajay. Sarap ng merienda ninyo ah. Saan binili niyan? Doon sa labas ko. Ayos ah. Sarap ng merienda. Tawa-tawa si Ivan Siyonggi. Dapat mag-request kayo ng doon sa binibilan ninyo ng merienda. Sopas. Mag-request kayo doon. Wala ba nagtitinda ng sopas doon sa binibilan ninyo? Tapos tindahan lang yun. Ay, tindahan lang. Medyo mahina kayo. Dapat nagre-request kayo. Gaya doon sa iba, pwedeng mag-request ng merienda. Bansang ano yung baon mo? Ha? Baka itlog na naman. Anong binili mong baon ka na tanghalian? Ito, sisig. Ay, sisig ha. Si Bansang sisig oh. Pulutan mo, sisig na. Pati ulam mo, sisig pa rin. Ikaw, anong baon mo kan? Sardinas. Longganisa. Longganisa? Si Paribal siguro yung wow ulam. Parang Coco Martin. Anong baon mo Paribal? Hindi pa rin, sisig din. Sisig? Parang tirang alak kagabi ah. Yung pulutan. Okay, so hindi na tayo magtatagal dito. So marami pa kasi tayong lakad. Okay. So tara na mga boss. Yung 3D animation na ito mga boss, nasa part 1 ng video natin. So tingnan nyo lang po doon sa YouTube channel natin, yung part 1 na ito. Okay, so tara. Dito na. Okay, so ayan, nandito po tayo sa Tarlac Agricultural University mga boss. So recognition po ng panganay ko. Atid po natin siya. Okay. Ayan oh. Ano yun boss? Sa kabila pa yung parking natin, sir? Saan kabila? Hindi ako magpa-parking, magbababa lang ako. Sino pa yung bababa niyo, sir? Yung yung estudyante ko. Para drop off na kayo, sir? Dito lang po, sir. Dito lang po yung baba. Sige po. Sige, sir. Sige. Okay, congrats kuya. Bye.
tara mga boss, punta tayo kala Doc Arvin. So papayos ko yung ano, ngipin ko. Okay, so andito na po tayo sa Mayantok kay Dr. Arvin Villegas, yung kaibigan nating doktor. So alas 10 yung appointment ko rito, kaya nang busy ako, kaya ngayon ako pumunta. Diyan mo na kayo. Nakada dito lang di ano eh. Upo ka dyan ng princess. Oh, wala ka dong mask. Oh, no entry. May Spider-Man mask ka dyan. Wala. Dental. Ano po, sa tip. Yun. Oh, Ay, pare. Ne? Ampay. Let's break pa. ay okay. Mangga pa ya, gano'n. Sige. Na ano kami? Na busy. Pagkadi ko ganap. Tulog bigat. Madik pa na yung chat. Madik pa yung chat. Ano, umpay? Oh, pay pre, tumutama kailangan. Nanda ba? Tumalam garod. Mas 4. Mas 4. Ah, sige. Ano ka? Sakto garod ah? Tambog ka, litak pa'y garod. Mas 5. Ah, sige. Pagbit lang aja ya, Dok. Pagbilan, alata mo na yung kabel tala. Natuto kami natin eh. Ano kami ba yan? Oo. Mas 5 ka raw. Sige, Dok, sige. Umpay? Wala pa? Wala ba dito? Hindi, wala pa yung ano, yung ano, bridge ko. So tara. Okay, so balik na lang tayo mamayang hapon. Hindi pa dumating yung kakabit na bridge sa ngipin ko. Fixed bridge. So tara. The next day. Okay, so ayan, nandito po tayo sa Mayantok. Mayantok Tarlac, so may papasyalan to yung ano, project. So renovation po yata mga boss, ipapa-estimate natin. Ano, may mga rambutan. Ang daming bunga. Hanapin doon natin si Kagawad Agustin. Tara, magtanong tayo rito. So kasama pala natin si architect tsaka si Ton. Ayun pa, mayroon pa. Ne, puro rambutan oh. Dami. Daming bunga. Apo. Sa ate siguro. Apo. Apo. Ito balay da Kagawad Agustin? Ay, ito Banger. Ah, sige. Mali po tayo mga boss. Mali yung dinaanan natin. Opo. Ito, oh, nagdakal ng aso. Laking aso, ang laking aso. Ayun o, laking aso. Okay. Hello, madam. Si kayo ti Kagawad Agustin, madam. Awan.
Sige, ti ano ni Sir Dan nga Agustin. Ano ti para? Tak na sir. One, madam. Ante ko nang lahat. Ante. Aji pa ipakasta nga balay. Dahil sir, dito, ikan uri maagawan itan. Sige. Tangamin, plano na. Medya, kusina ko, nagadulot, madadaon mo ba? Bali, ti pamanita bungalow mo lang, madam. Ay, ante. Sir. Bungalow mo lang. 2 rooms, ang may isa kano full bathroom, tapos ang may isa, Gerorti siya. Lapit tayo ko, magsarado na ito naman ako. Nakakasukat. Kung naka- sketch pad. Sige. Ate, nene. Nene. Lugtam-lutan. Okay. Maling dadata. Nga, Jay, Okay. So, hinintay lang po namin yung makausap si Sir. Kaya lang hindi namin makontak. Gumawa na lang ako ng GC namin. So, parang gagawa po dito ng panibagong bahay. So, kasama po dun sa harap ng sa may terrace. So, makukuha po yan. So, 2 bedroom. Tapos, master bedroom. So, yun lang po yung gagawin. Tapos, iwan ko lang kung may roof deck kasi yung sample nila may roof deck. Okay. So, meron din palang dito, cranberry tawag nila. Kumuha po kami. So, nagkukulay violet din po ito. Pero pag ganitong, ganitong kulay pink, maasim po siya. Sugad do. Asim. Dito, violet na eh. Nampay yan. Ano ba pa yung asim daw yan eh. Asim. Cranberry. Dito naman. Kaya rito. Marami palang tanim dito. Ayun, maraming rambutan. So meron din rambutan dito. Ayun o. Ayun o, rambutan meron ng hinog o. Ito yun na yun na ito eh. Lansones. Lansones pala to. May lansones na dito. Mga boss oh. Lansones. From Mayantok. May bunga na. Lansones. May tutagala? kayo tiyagala ti marangkasa. Yan te. Awa marigrigrig. Oo. Awa mangmangan. Ayun, kunin nyo yun oh. Rambutan. Ayun eh. Ayun eh. Ayun oh. Yan na lang. May hinog na mga boss ayun oh. Rambutan. Pati yun oh. Ang dami nilang bunga. Ang daming bunga. Cranberry. Tapos yun suha. Suha. Pomelo. Ayun mga lagay po. Pero Yawi Diyos. oh. Sudal lang. Oh, meron pala dyan. Ay, meron din dito oh. Tikman nga natin. Kulang po tubig dahil ilalis ang tubig sa kwan. Irrigation. Portin nyo. Hop. Parang makapuno. Makapuno yung rambutan. Ang dami. Hindi nila pinatay. Hindi nila kumayong mga tao yung Tigla ko ma'am. Dito walang binibinta dito. Nagila. Hinihingi lang. Ang dami. Magadi ko na nisig ko daday tamo. Nagadadogar din to eh. Ilagay mo dyan oh. Isupot natin. Dali, kukuha ko. Dito nga na may naabot nga rito oh. Pwedeng abutin. Samitan. Hop. Ton, ayun oh. From Mayantok.
PLQ. PLQ Mayantok mga boss. Ayun. Ayun, kunin mo daw yung pwede doon. Parang namalengke tayo rito ah. Kita tersadar pa dito eh. Hindi ako pinagulata. Bulbul ma. Walang kumakain ng ganun dito. Kaya pa lang May tubig din dito. dito masarap mag-alano ng pato. May longgan din daw dito mga boss. So namumunga daw yung mga yon, kaya lang pinutol-putol na nila. Naputol na kasi Dito, grapes naman ito mga boss, grapes. Yan, grapes. lunggan. Ganito pala itsura ng lunggan. Ito. Ayan o. Atente? One sir. Ito pala yung itsura ng lunggan mga boss. Tay dinita yan lang nabiswam mo data kamarinda. Marami daw bunga. Lunggan ata. Mabalinak nga agano garod. Mula. Agmula. Lunggan. Mabalin sir. Tamo ko lang ano, pili nga lugar nga mabaling agtubo di kita. Pati kay lansones. Mabaling magamit to. Oo, doon sa lanso. Sabagay matutulot at tangki ko ah. Bumang ka dyan. Nagka-process na. Dito sa kabila mga boss, nagka-process na sila. Ayun na. So si Parlings. Bulong mo, tubaw na lang magiging nagtubutan na yung kung kayo may mulak. Ano dyan te? Rambutan. Ay rambutan. Kayo. Hindi ka naitikod mo na yung dito pa daw. 3 years, taga-garbisak di bala yun. Taga-gaysa tayo na. Tig-isa na kayo. Rambutan yan. Ayun. Ito no, ilagay natin doon. Ito. Ano yan? Rambutan. Rambutan? Oo. Andox to ah. Chicken star. 3 years yan, pwede na harvest. 3 years. Balikan mo. Kuha ka ng supot mo after 3 years. Bigyan kita. Ay sayang. Sige ante. Salamat. Sige ante. Anggal. Bye-bye. Ibalitan na kailatan ni J group chat me. Okay. So tara. Ito yan. Nagpakadakon. So andito daw dati yung yung longgan. Kaya lang nawala na. Okay, so tara. Nakapamalingki tayo mga boss. Namalingki tayo ng gulay, ay ng prutas. Okay, tara na mga boss. So hintayin lang natin yung reply ni sir tungkol sa kukunin lang natin yung mga detalye ng bahay niya. Tapos i-drawing natin. Tapos i-propose natin. So ganoon na lang mga boss. So punta po tayo sa kila Doc Arvin sa bayan ng Mayantok. So andun po kasi yung clinic niya, kaya doon tayo pupunta. Tapos doon din po ipapatayo yata yung building niya. So puntahan natin. Let's go. Okay, so andito po tayo sa Mayantok. Punta tayo kila Doc Arvin. Tara. Yeah, muna udah. Dok. Ata ni architect, nagapo kami jay. Architect.
Arvin. Ano bilas ko madya may isa. Ay na, paya. Ay naalaga ni Jay. Ha? Ay naalaga. Si Jay. Jay, nakita yan? Madi pa eh. Nagapo kami Ay, Jay. ano, tipa? Kani Sir Dan. Okay. Madi mo matawagan ni Sona. Inalamila taji ano na. Aerogod na. Nga ba tayo dito inang na? Wala na Ay, Jay. tayo dito may trabaho. Tatana nyo rin ka. Toro siguro. Tatawagan tatay ka. Tatawagan daw mo na tatay. Sino saan na renovation ka na? Ano mo taji? Sango lang na. Ay sango lang. Panibago. Oo, panibago. 2 bedrooms. Pangtalo aja master bedroom ya? Mati, dua nga 2 bedrooms. Sa'yo ko. Kapinda. Madi, ano lang aja, roof deck lang. Roof deck na agent terrace. Ayun, tigarahe. Di nga to tigarahe, roof deck. Aja ito yung mangyari dyan. Okay, so ayan, nandito po tayo sa site. Sa may lupa ni Doc Arvin Villegas. Okay, so ang balak niya rito, commercial building. So grocery dun sa taas, tapos dun sa sa baba, tapos dun sa taas open lang po siya. Open lang po siya. Ayan, medyo malaki-laki po to. So yung plano nito ay i-send na lang sa akin ni Doc Arvin. I-email na lang niya sa amin para magawa namin ng drawing. Andun si Doc Arvin, kausap niya yung kaklase niya. Kasama pa rin natin si architect tsaka si Ton. Okay. So maganda yung location, tabi lang po siya ng highway. Tapos tabi rin po ng simbahan. Okay. 1 hour later. Okay, so si Doc nakausap na rin natin. So gagawa na rin tayo ng plano niya. Plano dun sa building niya. So gagawin na rin nila architect. Okay, so madali silang kausap lalo na si Doc Arvin. Okay na, so nag-down siya para sa perspective natin, tapos floor plan, tapos yung estimate cost ng structural. So yun ang ipe-present natin next week. Doon sa kabila naman kila Sir Dan Agustin, ganun din, nag-down na rin po sila. Kaya lang kailan pa namin makausap si Sir Dan Agustin doon sa detalye ng plano niya, plano ng bahay niya. Okay, so tara na. Jay.